fighting ito. Das 11 Mad Thugs versus Steven Conde. So, shoutout sa lahat na pumunta. And shoutout sa lahat ng ating mga bisita. Yo, magigay para doon! Yo, ito na yung pangalawang huling laban ng gabi. So, nanalo na toss coin sila Conde and Steve. So, magpakilala muna, par. Yo, Conde. Malagtasan. Yo, Steven, shoutout sa Rob Subus, 47, 13 Calibre, Kinega, sa Pinay Kasiran si Billy. Yo, sa kabila kong MCs, magpakilala. Yo, Mad Dog, shoutout Barrio 13, ARC, Outlaw Music, Paconselo Records, shoutout kay Lopez Mike, ZJ, Dunbonto, sa lahat ng Outlaw at Barrio 13. Ano ka? Yo, Das 11 ng Outlaw Music. Technical Soldiers! Shoutout sa mga girlfriend ko. Matulog na kayo. Yo, round 1 lang meron kami. Sana makasurvive. Yo, so, let's get it on! So, nanalo sa toss coin sila Steven Conde, pinilang maula si Mad Thugs and Das 11. So, pakinggan natin, oh. Ngaspakan! 5. Napala! Kaya patay. Durog! Nasog. Pulbos! Kay sa aming dalawa. Tiyak na walang mababaling buto kasi nga Boneless na! Tangina, sino ba to? Sino ba to? Sino ba to? Hindi yan ba to? Pagod ako sa'yo ba to? Ang pandok mo kaya garo pangiso. Kasi balita ko tigasin ka. Kung baka nagtitigas ni Jan, lang talaga! Madali yung takama sa narunutong boy, tanikit ka. Bigil ka! Tapos kapag bago mo sa liga, nagpipiling ka kagad magaling. I-champion daw ko ng balagtasan eh. Kaya sa ngasbakan, namimili kagad ng kalabang magaling. Gusto niyo na rin ito? Tangina, binigyan pa ng battle ni Don. Ikaso tinanggihan niya na kaya siya matutulog na lang daw siya. Kung si Jarix lang naman daw, makakalaban niya. Aba, magaling. Puta! Mahangin! Bakit? Magkano naman ng pagyo sa kulturang ito? 20? O baka ventilador? Tangina, kaya pala. Sa bagay, ganyan naman talaga mga ventilador. Puro hangin lang ang dala. Samantalang kami, pag nagdi-deliver, door to door. Kaya, rekta! Sa aming pagbabalik, para kaming terorista, may pasabog na dala. Mala-nuclear, siguradong marami ang masasalanta. Sulat niyo, mabibitak-bitak pag nasa pack ng magnitude. Parang mukha ni Tondeng, nag-port line, gigitid ang daanan nyo, mga dude. Wasak-wasak na daanan ko pagkat heavy bars to. Walang waistline. Yo, sisikat lang kayo pag ginuhitan namin kayo sa ulo. Tawag doon, Headline! Bawat back-to-back na bars, bawat back-to-back na minute, bawat back-to-back na mini ko di lang frontal attack. Backbulls nyo'y wasak. Kaya fair line sa isa pa. Hindi ngipin tumatapak. Dugo na pumapatak. Dilat mata kayo sa aming mamamatay, mala-jitsu, open Minded kayo sa amin, literal na mental block. O, diba intense agad? Na tila may shot clock. Round ang pala, may shocking revelation na kung sa intro may magnitude. Ito yung aftershock. Pero taka mo ng mga repa, dahil meron lang akong napuna. Dahil sa parehong battle ng dalawang anak ng puta, parang pare ko ang pinatumba. Di ba tinalo mo si Mike? At tinalo mo rin si Crime Tags. Pero wala kaming pake. Dinogling sa duwa. Siyempre mabalus kami. Kasi mga tanginang tong, nakatikim lang ng panalo sa liga, lumaki kagad ng mga ulo, ng mga bobong, tampalasan. Palibasa na nanalo lang naman kayo, dahil nag-joke yung kalaban. Kaya sige, yabangan nyo ako. Baka nakakalimot kayong the king tong karap nyo. I am the king of real talk, motherfucker. Kaya baon, kayo sa amin, wala akong papalagpasin na pagkakataon. Last battle ko nga yung kalaban ko hanggang ngayon, di pa rin nakakapag-move on. And that's guys, tama nega. Yo. Kaya ano ba pinagmamalaki nyo? Kaya ano ba ang pinagmamalaki nyo? Kaya ano ba ang pinagmamalaki nyo? Ikaw, nag-aaral at si Mike hindi. Kasi siya, madaling matuto, ikaw hindi. Yo, ano bang pinagmamalaki mo? Senior high school ka lang. Eh, baka nakakalimot yung graduate
college graduate ko to. Kaya shout out ka na, kaya shout out ka na lang, noob. Yo, unang banat para kay Stephen Conde. Yo! Senior high school na nga ito. Ako, mag-i-engineering pa lang. Ikaw college graduate ka na nga, pero pang LCC ka lang. Woo! Tapos, nag-pass ako kay Jarex kasi ayoko sa kanya. Yung magiging champion mo, dinamay. Bakit nag-champion ka na ba? Yes! Yo, game! G-Clown Pilay! Yo! Kailangan pa ba namin magsalita? Kung ngayon pa lang alam niyo na kung sinong panalo. Kailangan pa ba namin magpakitang gila sa entablado kung mga kagrupo nyo yung murado? Kaya suko na po kami. Inyo na yung panalo on this night. Ano ba pag dinaog mine? Dahil na ako iatod, Lilopis Mike. Mike, ano na iatod ba ako? Dahil na sir, mukabara akong bakit. Kutayawan pa si Sir MSK. Ay, iyo pala, Sir MSK, iatod mo ako. Kamalinaw o game! Hoy, taba! Napabayaan ka sa kusina. Tubig na sa lang natatada sa ref. Paano sa pagkaon, nauubos? Pag naglunad ka sa skateboard, sa plastic na rida, nalulupos. Pag nagluwas ka sa indo, tagilid. Paano sa pinto, day ka kasya? Ang diet mo sa platito, pero sa platito, planggana. Makinibaon ka kayang gamadya ka. Nakikihati ka pa pag nagkakaon sa ilong ayam. Sa sobrang taba mo, pati anino mo, gusto ka ng layasan. Gapos na, electronic device na pinunasan mo, dainan nagagana, lalo na elevator. Pag nagpapakilo ka, ang nagluluwas, syntax error. Pero, nata siya nagtaba na arusan. Bakit nasubrahan sa inuman? Ay, sala ka dyan, ang sabihon mo, nasubrahan ka sa pulutan. Kaya day ka, pinagda pa nag-iinuman sa anega. Paano day panganin ng abangaan so MP? Sumangko, malinig na. Sobrang gutom mo kasing tao. Mukha at ang gusto mo kainin buong mundo. Kung ako ayaw sa Earth, yung Earth ayaw sa'yo. Pang out of this world, kaya ang bandok mo. Baka taga-planetang namekto. Paano sa sobrang mong taba, huna ko, tugang mo si Majin Buu. Pero paano manining si Da-C-11? Da-C-11? Uwa, klaseng pangarangan. Dainang maisip na iba. Sagad sa kapatalan. Mas bobo ka pa sa rapper na Blend 45 yung pinangalan. Pero matanda ka na, Da. Yung edad mo walang hanggan. Sa sobrang tanda mo, nandun ka sa humunhon nung pinatay si Magellan. At di nyo ba nahalata? Natang sida, sa battle, parating nangangat ang ulo. Kamot doon, kamot dito, para bang ang dami mong koto. Sa battle, inuutusan ka ba ng nanay mo? Kasi panay kamot ka sa ulo. Husla! Ubaad may, balakuba ka! Sa sobrang pangit mo, paghuna ko, si Mickey D ka! Oh my God! At nung sama ng kaspakan, tinamaan ka ng lintik. Dahil pinatay ka lang ng agrupong si Mike, na tinuturing mong kapatid. Pes ngayon, lasapin mo pa lalo ang sakit dahil papatayin lang naman kita ulit. Kaya saktong may 2 D ka sa pangalan mo kasi itong baboy sa akin ay double dead. Kaya amin na ang panalo dahil para sa akin, mas madali na lang sa akin to dahil madali na lang patayin to mga alalay dahil una ko lang napatay ang leader sa kanilang grupo. Kaya panigurado, dinalalakas ng boses ng mga outlaw dahil ang aspakan tryouts, binasag ko na yung mic nyo. Kaya sa muling, magbabalik ko ng liga, 2 agad ang tutumba sa aking harapan, lalo na dito sa isa. Organizer na naman, kaya siguro alam mo na, sa pangalan mo pa lang, baka nakakalimutan mo ata man, na may tags rin yung tinumba kong kalaban. At itong dalawa, nabibilang sa iisang pangkat. Kaya paniguradong tulong-tulong ang grupo sa pagbuo ng pagbanat. Pero tong si Mad, sa sobrang taba, wala nang laman ng utak. O di ba bakit siya ang trabaho mo, Da? Sanay kang bumuhat, pues simulan mo nang buhatin tong kakampi mo na pabigat.
Kaya, baggage man, mga braso mo'y paganahin, nagkamali ka ng kinalaban. Tingnan na lang natin kung kaya mo pa buhatin, mga mabinat namin, linyang pilitawan. Time! Oh. Yo! Yo, balat para kay Mad Dogs and Das 11! Yo! Tinira pa yung trabaho ko. Puta na bang alam nyo? Palibasa mga palamulin lang kayo sa inyo. Tangina, hindi daw ako nag-champion. Tangina, right na may champion to. At sugkad rap contest champion din to. Yo! Steven! Di ba? Tinanggap mo lang naman yung condiments para magkaroon ng lasa ang yung mga deliver. At ikaw naman, Konde, galawang LBC bro. Magaling ka lang naman mag-deliver nang hindi naman iyo. Yo! Game! Sila yung mga bagong salta sa ngaspakan na gusto matas kagad ang lipad. Mga nagmamagaling wala pang ang naiambag. Pwes, sa amin kayo napadpad. Hawak na namin buhay nyo. Magmimistula kayong saranggola. Kontrol ko lahat ng galawan nyo. Kaya sige lipad, abutin nyo ang langit mga tanga. Di ba ganyan naman talaga mga saranggola? Tumataas lang kasi nga hangin lang yung nagdadala. Yo! Pero kahit gano'n, di kami patitibag tangina. Dahil kahit anong tayog nyo na, kami pa rin ang hila sa inyo, pababa! Mga para namin may malalim na kahulugan. Ito'y di... kayo di papala rin sa palipad hangin, mala. Airgun! Ito'y di pamatay na hunting pero makakasakit sa mga nagmamagaling. Pain gun! Kayo'y paluluhain laban na iligo sa laway namin. Water gun! Kayo'y panay fucking pambihira tong tandem. Kahit basagan! Kamatayan nyo ay naiset ko na. Kaya itong mga dayo sa ngasbakan di ko nahayaan na sakalin pa nila ang liga. Kaya habang nasa biyahe pa lang, aambangan ko na galawang riding in tandem. Dahil ang nakapatong sa ulo ng dalawa ay karangalan, utos, shot to kill. Yo! Di ba pinagyayabang mong nag-aaral ka? Di ba pinagyayabang mong nag-aaral ka? Ipagmayabang mo, tol. Ipagmayabang mo pag ikaw na nagkapapaaral, sarili mo, tanga. Don't talk to me, bad breath! Yo! To'y freestyle na lang! Sabi na, sweetong kasamatics mo, baka joke, fuck you! May pa 1-4-1-4-3 katang nangaraman, 6 lang naman ang habol mo! Kaya katay, abot dito sa akin. Uuwi kayong wakwak diyan, bituka, wala. Team CS, magaling, tangina, sinisaryan ko na. Diba? Under ka, diba? Tangina, alam ko yung pakiramdam. Yes. Alam ko yung pakiramdam na under ka. Kaya lang naman kasi nagpapa-under to si Gago, yung shota niya, ang sarap bumibabaw. Yo! Limbalat para kay Konde and Speed! Puto champion da! Kabuahan, kaya kama sa champion sa kaspakan, sa kiluhan! Palamunin daw kami. Aba, masupog ka. Noy, ang harong ko. Hotel Pina. Yung video ng mga battle nyo, ang sarap tulugan kasi nakaka-boring mga brad. So sobrang pangit, pagkatapos ko panoorin yung video, dinilit ko kaagad. Kasi mga bara nyo'y mababaw. Simple, walang alon. Muntikan ko na nga itapon. Yung cellphone ko, katuwag na kasi iPhone. At sobrang boring ka battle ang dalawan to. Kapag sila number 7 na lang tayo kasi mas mabuti kang igapin ko kasi alam ko matutok rin kada kaya panigano sa dibdib mo meron ng daga. Pero sa dibdib mo meron ng daga, ang dali ng takot na ata ang bumuha sa iyong katauhan. Sa bate, Pilipino yan kasi na makabayan at itong C11 kala mo kung sinong kalakasan sunod-sunod mong talo sa enkwentro ngayon umaasa kasangaspakan di ba sabi mo sa kanta di sa outlaw utak mo'y tulad ng lanseta kanya pang pinagsigawan ngunit nung battle mo kay Imiski yung lanseta kinalawa pagkat para
Mababaw kong mamantakin, dapat nga lang nalanseta ka. Ngunit yung walang kalim, anong feeling na tinalo ka nung tatalunin ko? Anong feeling na yung suntok, hindi mo na ibato? Akala ko ba natihan ka? Ngunit ba't di mo man lang maibalik yung ideya utak mo? Escalator kan City Mall, paano na ima nagagana? At ang laban mo kay Lopez Mart, puro walang talk shit. Kasi nag-joke ka na nga, may isa ka pang linyang nakakabatter dahil yung paglalatin kay Mike ni Tumbil. At ang ginayang paglalatin ni Lune kay Yaklas. Pero di na ako umimik. Ikaw kasi isiryota ng Purukos Basketball kasi ang hilit mo magnakaw ng technique. Yung battle mo, X 5-0 sunog to. Pagkatapos ng round 1 ni Lopez, round 2 agad niya ang pinapanood ko. Desperadong manalo. Pati GF ng kalaban, nakasali. Kala mo malakas ka nun? Ang hilig ng dami ng shota porket wala ka nun. O baka sabihin nyo, pag natalo, luto yung laban. Luto ba ganon? Pwes, pag kami nagluto dito, malamang di nyo matanggap pakatiyahan namin sa inyo. Silagan mga sangkap, Mga panggap, ito'y One Piece. I will break noise na tila. Ayaw nang humupa. Ako si Sanji na naka-records pagkat luto ko may sipa. Ang nahinat nito si Da. Puro lang naman dada. Gustong bumigat sa liga kaya kumampi kay taba. Yung mga battle mo, wala namang lasa. Utak na sa bogi namit mo, basta makabara. Yung ibang panalo mo, mga sangkaplinano mo, magic sarap ginisabi sa utak mo, hinalo mo. O baka yung patupot ito, yung nagdahon ng halaman literal. Kasi sumasarap ka lang naman kung may halong chemical. Tapos sumali ka pa dito. Kung saan ako yung Yung kami ay gulo, yung mabigat ay lulubog. Kaya ngayon patay to sa akin, isasahog ka sa sinaing. mga laman loob nito sa'yo ipapakain. Dito kamoy, gagawin kong isaw. Barbecue yung inihaw. Mga mata mo'y ibibilad pagkat sa kasikatan ka na silaw. Bibiyakin ko sa akin na yung katawan mo sa harapan ng kagrupo mo ng saganon malaman na yung Lopez na walang laman ang ulo mo. Iyan, nakahanda na ang kutsilyo, ikakarne ka na pa de. Yung tumitibok dyan ay ibibigay sa mahal ko pagkat sa puso niya ay dalawa kami. Yung parte mo sa kanta nyo, ulit ang pinupulit na ikapalintaran pagkat target ang hawak ko ngayon, puno mo ng kalawang. Ang sarap mong balatan ka ng buhay, rapason di kalunggay, ang payo mo isasabit sa bakal na tulay. Saksaking ka sa bungo, ang tayin at tumugo. Ganyan talaga pagbaboy sa tao nakipagpuno. Ihanda na ang apoy, ang tayin na kumulo. Pagkatapos itaboy, pumapatay ito ng bano. Ito naman walang hiya, ubos sakin pati laman. Bigtas naman to si taba kasi wala namang laman. Lakas na yan, wala naman, wala akong pakialam sa liga ng sinimulan. So please naman pakialam. O baka di nyo pa alam, kayo ay wala naman. Malas nyo lang atake sa Saan pa kayo sa aming lutuan? Lubos na! ang apoy ng aming nilutuan. Katusta! Kayo dito na matikinan. Tapos na! Alaman neto na wala lang. Tapos na! Ganon kami makagluto ng laban. Time! Yo, huling banat! Para kay Batas and Dash 11! Yo! Yung battle namin ng MSK, ginawa pang issue. Hindi nga sa idol mo, gana na nga ni. Dahil pa ko tigtiin, no? Gana ba? Yo! Mga tira Indo. Yo! Di ba sabi mo gusto na akong iwanin ng anino ko? Kitangin na, mas mukha ka pang anino ni Nega. At ikaw, di ba nagpakambi ka lang sa malaki dahil di mo kayang buhatin ng bangko dahil ako yung nakaupo? Di ba? Tangina, mga puta, kala kung sinong magaling. Di ba ikaw, nagmamayabang, gusto agad ng mataasan. Mga dayo lang kayo sa ngaspakan, nandito kayo para apakan. Yo, yun na ba yung banat nyo? Puta ni wala namang barang bumakat. Sorry naligo na ako kanina kaya di ko na kailangan mag-rebat. Sa mga tira nindo. Sa mga tira nindo, maluyahon. Dahil lamang baga makagaba. Habang sa tira may garo ka baga nagtira kibula sa gilid kang board. Fuck! Takdag sumag-irina. Mga tira nindo generic. Nahali naman sa parapadyak. Muna ko dus ang laban. Natatulusindan nagtarabang. Di puta. Halata kasi nagpapasulit ang mga puta dun kay M. Yo. Alam naman natin na PMSP may issue sa Outlaw. Shout out sa kanila. Yo. At poet daw tong si Conde na kaibigan. Puta poet.
Ang sagwang pakinggan. Siguro kahit di ko na i-wordplay yung poet, sigurado namang tai yung kalalabasan. Madali lang ibingkit tong si MJ na mahilig magmarunong. Mapapamoonwalk tong si MJ kapag ang kilay namin nagsalubong. Smooth criminal to. Kaya siguradong ikay makakahon. But don't worry, dalawa kayo ni Steven, so you are not alone. Pansin nyo ba mga chong, mga title ni MJ ang ginawa naming operasyon. Pero hindi skin cancer, kundi sa sarili mong kanta ang papatay sa'yo. Michael Jackson. Michael James Conde, halata nagpapakaaso ang puta. Michael James Conde, apelyido, Gadya, no? At ikaw naman, Steven Calisen, Michael James, kung butuhan ng laban, talo na ang mga putan to. Sa halalan 2018, wala tong panalo, James Calisen. Yo! Huling banat para kay Steven Conde! Yo! Iyo na ito! Sayang kan pagdayo ko, tapos iyo na ito! Hali pa akong malinaw! Sayang sa pamasahe! Masiramon magkaturbat, madiklong na ang bangge! Pero may iba. Sukanda ni Prime Pila Famers Budak Nega na irinuman na. Kung lyrics tuman na, alak ang palibuta bakong puro sa kagdakan. Ikantig patamaan yung daduman. Aram mo kung nata, kusupra mong taba, pag irinuman na, nakamagkamalang ambados na masinibaong ka. Pero kasi kung di nyo napapansin, pag inuman na, akala niya parating bukay ang ulutang kakahain kasi parating ang inulokin. Kasi parating kang it-all-yokin. At yung music video ng Outlook, yo! Putang ina nyo! Yung music video ng Outlook, big deal na sa kanila. Kasi wala pa raw nito ang baryo, pati na tek-teka. At yung mga verses, yung sa kanta, parang pagkain na matabang. Ipasok sa aming palinasa. At yung mga lyrics nyo, wala kang kwenta kung sa bagay yung music video nyo parang ginanap lang sa kalawakan kasi tala lang yung nagdala. At alam kong mandadamay kayo ng syota, kaya unahan na kita. Di ba niniligawan mo yung extra crime tag sa taga-Fatima? Na nakain niya, extra crime tag sa taga-Fatima, na nakain niya na tapos kakainin mo pa, ng puta to ang siba, sa bagay ganyan talaga mga baboy, mahilig kumain ng tira-tira. Kaya, at sa syota mo naman, meron akong nabalitaan. Kasi na ako rin may nakatambay duman sa may simbahan. Nagkaroon siya pukpok na sobra-sobra ang aduratan. Buman nga ni siya 5-6 na nagpapautang pero bakit mukha siyang binabayaran? Bakit mukha siyang binabayaran at sila nga daw ay riding in tandem. At sa amin naman sila nga daw ay riding in tandem. Pero pagkampang ng kaiwal, sobra ng takot. Pero pag mura ng taiwal, mga makusugo ng buot, prangkahin nyo kasi ng harap-harapan. Takot ba kayo mabugbog? O kayo nga ang riding in tandem ng tabako kasi ang hilig yung malaksak patalikod. At alam niyo ba ang tunay na sekreto? Na tong si Taba ay isa talagang baryo. Na lumipat lang ng keso wala daw movie na baryo lumipat ka ng ibang grupo para ka pa lang si Dandan bro. Sumali ka rin sa Outlaw kasi alam mo magkakaroon ng music video. Bako dati kang alalay ni MSK. Bako siya ang dahilan kung nata ka naging MC. Dai mo na ipag-deny. Halataon man baga sa surat mo. Mga barang tinuro niya sa sadire, in-apply mo MSK 2.0 ng liga. Kaya kan sinabi mo kan ngaspakan 1 na balak mo agawon sogong niya, dun pa lang, di na ako nagtaka kung estilo nga ninanakaw. Paano pa kaya yung asawa ng iba? Wala kang pinagkaiba sa kakampi mo. Kasi magnanakaw din ng lineup to. Alam mong mismatch tong battle bro kasi ikaw mismo yung pumili na kami makalaban nyo. Patas ako kung lumaban. Alam niya na mga dati kong nakalaban na nagpakita ng buong tapang. Ngayon, akin pang nalaman na ako'y inyong nilatagan ng baliktad na paratang. Ganyan ka na ba, kadesperado? Ang tagal mo na sa entablado pero wala namang naibigay sa liga. Ara mo, dapat ika na sa nasunaghali. Bako sinega. Paano ang naiambag mo? Dahil ko mabilang. Tama,
Dai ko mabilang, paano daiman talagang naitabang. Kung ako sa imo, magkapot ka na sa lagirari kan Mike, at least, ugwa kang pakinabang. Tapos sasabihin nyo, tapos sasabihin nyo, kayo nagpasimula ng rap battle dito sa Tabako. Aba, mahiya ka pa de. Eh kahit wala pa tong maspakan sa tabako ay nakikitigma na kami. Ika, sunod-sunudan ka sa boss mong si Don. Si Don, pinapagalaw ka lang. Ang sarap tanggalin ng letrang R sa pangalan mo, Troy. Total, laruan ka lang naman. Sa battle na ini, nagmukha kang upon na na-corner sa kabasan. Dapat nga lang na may mat ka sa pangalan mo, baboy, kasi bagay ka sa putikan. Tung dalawa ay binaon. Mahina nga kasi. Parang nakirap bulkang mayon. Mga duwag dapat tabi. Laspakan isang buong taon. Lahat kayo dito ay saksi. Matatalo nga ngayon, pero hindi kami. Magigay para sa battle na yun! Palakpakan naman! So, ang boto ng Urado, 5-0 para kay Conde and Steve! Migiti nga pala ulit, Tip Top Rap Battle League. Ang boto ko yung medyo bano. Kabila, pareho bano eh. Promise, pareho bano. Yun, binoto ko yung dinamay ako, puntos yung dinamay ako eh. Pero nagkamali lang ng piniling tag team sida. Yun lang. Yo, Tuila Di Calibre. Sana Mickey Di Calibre yun dapat daw. Sorry. Ang binoto ko yung bumastos kay Mickey Di. Gusto ko yun. Bastusin nyo lang to. Sige lang. Shoutout sa lang, di kami nakalaban nila, promise. Shoutout sa lahat na salamat sa lahat ng pumunta sa Ngaspakan Fight. Sa sumusuporto sa hip-hop. Parang doon boto na hanggang ngayon nandiyan pa rin. Para sa kultura, movement ng Albay. Dito ako, all 3 rounds ako dito. Pero sayang, hindi nakapaganda yung dalawa. Pero abangan nyo pa rin. Ang cutthroat pala, magpaparamdam ulit. Cutthroat na! Yo, Budik 4K. Maganda yung banat ng dalawa, kaya lang hindi masyado maganda si Dust 11 tsaka si Mad Tags, kaya binoto ko 6-7 tsaka Conde. KitKat ulit. Ang binoto ko Steven Conde. Okay na okay yung banat nila. Yung kinada okay sana, pero kulang sa yung Tapos shoutouts kay Sneaky Police na Makata. Antay ko pala Ray Baligid. Salamat. Yo, palakpakan para sa laban na yun! Shoutout nga pala, binoto ko si Steve, hindi kasi plus kasi sa akin yung moral content sila. Tapos yung Mad Tags, medyo ano sila, alanganin kasi nag-choke from Match. dito ako.